what's up mga kalabarkada, magandang umaga. Welcome back again sa ating panibagong episode. So, sa episode pala na to ay pupunta pala tayo dun sa baba dahil bibili ulit tayo ng sariwang isda. Dahil nakita nyo naman kung gaano kasariwa yung isda dito sa amin na kakarating lang ng mga mangingisda. Yun yung mga nabibili natin. Yun mga kalabarkada na, so pupunta tayo ngayon dun sa baba. At ang oras pala natin ay 7:40. So tinanghali tayo para saktong darating na yung mga mangingisda. Alright mga kalabarkada, so nandito tayo ngayon sa may tabing dagat. So dito sa kanila sila hindi na natin naabutan. Makakayata silang nakapag pandaw ng kanilang baklad. Pero may naantay pa naman tayo yung dito sa kabila, sa kanila anti-floor. Bali naantay si Manong Kulis. So may pag-asa pa tayong makabili ng isda. Buti na lang. Yun ang tinatawag na lang. Hindi natin alam yung oras ng pagdating ng mga mangingisda at tinanghali nga tayo. Kaya tama talaga yung decision ko kanina. Dapat maaga ako. At yun ang pagkakamali kong decision ko na sinubukan kong tanghali na pumunta dito. Yan, alright mga kalabarkada. So, kanina galing tayo sa baba at nag-antay tayo ng mga mangingisda galing sa dagat. Kaso, wala tayong nabili. Gawa nga nung hindi yata pumunta si Kuya Kulis na nagpandaw ng kanyang baklad. So, nangyari, ito yung magiging ulam natin ngayon. Pritong talong na lang, tapos pritong pusit. Ito yung pusit pala na kung maalala nyo, yung mga nakasubaybay, ito yung dinaing natin na pusit noon. Ayan na siya. So yan na yung magiging ulam natin ngayong tanghalian. Natatakam pa naman ako sa sariwang isda. Pero wala tayong magagawa. Dapat talaga ay agahan natin yung pagpunta doon. So sasamahan na lang siguro natin to ng, kung tawagin namin dito ay kinulong na isda. Alam nyo ba yun mga kalabarkada? Kinulong na isda. Yun yung sardinas. Yun yung magiging ulam natin sa tanghalian. Kaya sa susunod, mas maganda na talaga yung mas agahan natin. Mali talaga yung desisyon ko kanina na pumunta ako ng tanghali na. Mamaya kasi wala naman tayo masyadong iba-vlog ngayon. Magsa-shoutout tayo mamaya mga kalabarkada. Kasi luluto ko na muna to. Tapos pagkatapos natin magluto, pagkatapos kumain, shoutout tayo kasi ang dami na nating mga na-miss na mga nagko-comment sa atin na gusto magpa-shoutout, at sa mga bagong subscribers natin na dapat na sina-shoutout natin lagi yon, para naman makita nila na active tayo sa ating pagbablog. Diba? So magluluto na lang muna tayo mga kalabarkada, tapos mamaya shoutout tayo. Dito pala kami madalas magluto, kahoy.
So yun na mga kalabarkada. So hindi tayo nakapag vlog agad kanina nung natapos po tayong kumain dahil hindi ko po napigilan yung antok ko. So kagigising lang natin at katatapos lang po natin naligo. So yung shoutout pala natin mga kalabarkada ay ito na. So shoutout po pala kay Ma'am Erma Vallejos na nagtatanong sa akin kung may starter po ba si Raptor. Ma'am, may starter po siya, may push starter po siya. Pero hindi ko po ginagamit yung push starter pag ganun na umaga dahil nakakasira po yun sa battery at sa mismong starter motor niya. Bali, ginagamit ko po yung kick pag ganun umaga. Tapos shoutout din kay Happy Baby Mer, kay Burns Vlog ng Bicol. Yun, shoutout sa lahat po ng mga taga Bicol. Shoutout din kay Busy Boy Roma, kay Bike and Fish, at kay Paps TV. Ayun, so kung gusto niyo pong magpa-shoutout, comment lang po sa baba para i-shoutout ko po kayo sa mga susunod na mga vlog natin. So yun lang mga kalabarkada. So salamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang suporta. At gaya ng sabi ko, kung gusto niyo pong magpa-shoutout, comment lang po sa baba para i-shoutout ko po kayo sa mga next na video natin. At huwag nyo na po sanang kalimutang mag-subscribe at i-click yung notification bell para mas updated po kayo sa mga bagong videos na i-upload natin. So ngayon, dahil kanina nga pumunta tayo sa baba at wala tayong nabiling isda, kaya nagluto na lang tayo ng talong saka yung daing na puset. At nais ko palang i-share sa inyo itong video na to, no? Dahil kung napapansin nyo, lagi na lang tayo naghahakot ng paninda. So nais ko palang i-share sa inyo yung tindahan namin para naman makita nyo. Ito na yung tindahan namin mga kalabarkada. So itong tindahan na to ay hindi pa siya ganyan noong una. Ayan, ipapakita ko po sa inyo sa nung unang picture na nung ginagawa ko pa lang. Tapos ito na yung picture na nung unang kinargahan namin ng mga paninda. Tapos after September last year, October, November, December, January, February, March, April. So 7 months na po itong tindahan namin. So far, ganito na po yung nangyari. Dumami na po ng dumami yung laman. Kaya kung mapapansin nyo, lagi tayong naghahakot ng mga paninda. Dahil nga, siyempre minsan marami na rin kasi yung kulang dito sa tindahan. Kaya napapabiyahe tayo. Kaya abangan nyo po lagi yung mga hakot paninda series natin na gamit natin si Raptor. Kaya napakalaking tulong ni Raptor sa tindahan. Kasi kung mag-aarkala ka pa ng tricycle para maghakot ng mga paninda, wala, lugi ka. Yung tutubuin mo, mapupunta na lang dun sa pag-aarkala. Kasi magkano yung arkela dito sa amin?
Ang alam ko nasa 160 yata. 160 ba yung Arkela be? Tricycle? Mga ganun, 160 to 200 yung Arkela ng tricycle dito sa amin. Magmula dito hanggang dun sa bayan. So ganun yung presyo ng pag nag-Arkela ka. Kaya mahirap din pag ganun na wala kang sariling sasakyan pag ganyan na may tindahan ka. Pero buti na lang nakabili tayo ng Honda Supremo o si Raptor, tapos nakabili rin tayo ng kulong-kulong na saktong-sakto na nagsimula kami ng tindahan namin ni Mrs. So yun lang yung magiging vlog natin ngayong araw mga kalabarkada, no? Bali bukas pala ay babiyahe tayo papunta sa bayan. Maghahakot na naman siguro tayo ng paninda. So abangan nyo yan bukas. So alright mga kalabarkada, no? So sana ay nagustuhan nyo yung video na to. Kahit na kanina wala tayong biling isda. Tapos pagdating natin dito ay yun na lang yung naging ulam natin. Tapos siyempre yun nga, hindi ko napigilan talaga yung antok ko. Sobrang parang medyo sumakit yung ulo ko na hindi ko talaga napigilan. Nasabi ko ihiga ko lang para makapagpahinga ng konti, pero diretso na nakatulog ako. Tapos ngayon yun lang yung ipapakita kong mga kalabarkada, no? Kasi yung iba na kukonfuse na kung saan na nga ba napupunta yung mga hinahakot kong paninda. So yun yung dahilan mga kalabarkada, dahil yung puhunan kasi pinapaikot na lang namin, kaya dumami ng ganun. At ang isa pa, hindi kasi namin ginagalaw yung puhunan ng tindahan. Hindi kami kumukuha ng basta-basta dyan, kasi pag gano'n na kumuha kami, binabayaran namin. Parang kunwari kumuha ko ng isang sardinas, binabayaran ko yun. Kaya gano'n talaga yung bilis ng paglago ng yung tindahan namin. So yun lang mga kalabarkada, no? Alright, so ingat po tayong lahat and God bless po. See you po sa next vlog natin.